Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Babaeng motorcycle rider na walang lisensya hinalay umano ng sumitang pulis sa Mabalacat, Pampanga. Higit 3,000 illegal na troso na diskubri ng DNR matapos ang isang aksidente sa kalsada sa Esitex, Tarlac. Banta ng landslide sa San Juan Baños sa Arayat, pinaghahandaan ng lokal na pamahalaan at ilang politiko sa Central Luzon nagpahayag ng suporta sa mga kaalyado at di kapartidong national candidates. Magandang gabi karehiyon, ako si Sonia P. Soto. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Naka-alerto ngayon ang lokal na pamahalaan ng Arayat, Pampanga matapos ang magdamag na buhos ng ulan na dala ni Bagyong Maring. Partikular na binabantayan ng landslide-prone area ng San Juan Baño na itinuturing na danger zone. May detalye ng balitang yan si Rainiel Powell. Nagdulot ng malakas na pag-ulan at hangin ang Bagyong Maring sa lalawigan ng Pampanga. Sa San Juan Baño sa bayan ng Arayat, naka-alerto na ang mga kinauukulan sa oras na magtuloy-tuloy ang masungit na panahon. Ang ilang residente gaya ni Loretta de la Cruz tila na trauma na sa malalakas na ulan. September 2009, kasagsagan ng Bagyong Ondoy nang gumuho ang putik at naglalakihang bato mula sa itaas ng bundok patungo sa mga bahay. Pagka-nervous dahil nadala na kami sa landslide. Nakahanda na po yung mga gamit namin, damit, tsaka inumin, gano'n, pagkain. Ayon sa pamahalaang barangay, itinuturing na danger zone ng lugar lalo na ang Purok 6 at Purok 7 kung saan matatagpuan ang 1,000 kabahayan. Nakadeklara po yan sa Mines and Geosciences Bureau ng DNR na permanent imminent danger. Kaya yung pong dalawang purok na yan ay nakatutok po kami. Kahit pa bumubuti na ang lagay ng panahon, all set na umano ang Arayat National High School at mga pangangailangan ng mga residenteng posibleng magbakwit. Inaasikaso na rin ang lugar upang tanging magkakapamilya lamang ang magsama-sama bilang pagsunod pa rin sa health guidelines sa oras na magkaroon ng preemptive evacuation. Makaredy ko rin po pati kampamangan, ating pong advias, food box, noodles, canned goods para po nung sakaling magka-aberya, pero alin naman po sana, pero makaredy tamo po. Kada taon ay pinaghahandaan umano ng lokal na pamahalaan ng panahon ng tag-ulan dahil nga sa posibilidad ng rock slide. Ipinagbabawal na rin ang pagpasok ng mga turista at siklista lalo na kung nagsimula na ang pag-uulan. Rainiel Pawid, CLTV News. Aabot sa halos 300,000 pisong halaga ng iligal na troso ang nadiskubre ng mga otoridad matapos ang isang aksidente sa kalsada. Nagpaalala naman ng Department of Environment and Natural Resources sa publiko na huwag tangkilikin ang mga kahoy na walang sapat na dokumento dahil ito raw ang dahilan ng pagkaubos ng mga puno sa kabundukan. May balita si Angelica Cara. Nakumpiska ng Department of Environment and Natural Resources o DENR at ng kapulisan ang higit 3,000 board feet ng premium Nara flitches sa kahabaan ng Subic-Clark-Tarlac Expressway o Esitex sa Tarlac. Nagkakahalaga ng 290,000 pesos ang mga troso na iligal umanong nakuha sa mga kabundukan. Ayon kay DENR Senro Capas Monitoring and Enforcement Chief Alfredo Nepasena, nakatanggap sila ng impormasyon tungkol sa aksidente sangkot ng isang truck na naglalaman ng Nara flitches sa pagitan ng Concepcion at Luisita toll gates sa Barangay Tinang, Bayan ng Concepcion. Abandonado na ang truck na matagpuan ng mga otoridad at nagkalat ng mga Nara flitches at bungkos ng mga saging sa expressway na nagdulot ng kasikipan sa daloy ng trapiko. Tinukoy ni Nepasena na ang mga nakumpiskang produkto ay iligal dahil sa kawalan ng mga wastong dokumento. Samantalang ayon sa mga residente, sinundo umano ng isang hindi kilalang tao sakay ng SUV ang mga driver na hinihinalang nakasunod sa tumagilid na truck. Sa ngayon, nasa kamay na ng Senro Capas sa mga nakumpiskang iligal na troso na sasailalim sa investigasyon upang matukoy kung sino ang dapat managot sa paglabag ng Presidential Decree No. 705 o Forestry Reform Code of the Philippines. Samantala,
nanganganib ng maubos sa mga puno ng Nara, kaya't ipinagbabawal na ang pagpuputol at pagbebenta ng mga ito kung walang pahintulot mula sa ahensya ng DENR. Batay yan sa Administrative Order 2007-01. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, babaeng motorcycle rider na walang lisensya, hinalay umano ng sumitang pulis Mabalacat. At 6.8 milyong halaga ng hinihinalang shabu na samsam sa Angeles City. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Ginahasa umano ng isang pulis sa Mabalacat City ang babaeng motorcycle rider na kanyang sinita sa checkpoint dahil sa pagmamaneho ng walang dalang lisensya. Agad naman pinaiimbestigahan ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang insidente at tiniyak na masisipak agad sa pwesto ang naturang pulis sa oras na makumpirma ang reklamo ng biktimang hinalay. Sa report ni Rainiel Pawig. Sinampahan ng reklamong panghahalay ng isang 26-year-old na babae ang isang pulis sa Mabalacat City, Pampanga. Ang sospek na unang hinarang ang biktima dahil sa pagmamaneho ng motorsiklo nang walang driver's license. Kinilala ang sospek na si Police Staff Sergeant Robin Mangaga na nakaposte raw sa isang checkpoint sa Mabalacat City noong October 8. Kwento ng biktima na itinago sa pangalang Olivia, patungo siya sa trabaho dakong 3:00 ng madaling araw nang sitahin siya ng pulis sa checkpoint. Hiningan umano ni Mangaga ng lisensya si Olivia subalit walang naipakita ang biktima. Hindi raw siya tinikita ni Mangaga pero i-impound nito ang kanyang motorsiklo. Patuloy raw na nakiusap si Olivia at nagmakaawa. Dito na umano naging bastos si Mangaga. Pumasok raw ang pulis sa sasakyan at sinabihang siyang sumunod kung gusto pa rin niyang makiusap. Dinala raw ni Mangaga si Olivia sa motel at doon na nga nangyari ang panggagahasa. Matapos ang insidente, dito na ibinalik ng pulis ang kanyang motorsiklo. Nagsampa ng kasong rape si Olivia sa korte laban kay Mangaga. Ayon sa opisyal na pahayag ni PNP Chief Guillermo Eleazar, bibigyan nila ng proteksyon ang biktima at mga kapamilya nito habang gumugulong ang kaso.
Tiniyak rin ni Eleazar na masisibak sa pwesto ang pulis sa oras na mapatunayan ang mga akusasyon laban dito. Napag-alaman naman na sumuko na sa kanya mga kabaro ang inirereklamong pulis pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Samantala, mariing kinokondena ng women's group na kaisaka ang naturang insidente. Ayon kay kaisaka chairperson Atty. Virgie Suarez, sadyang nakapanlulumo na ang isang empleyado na nais kumita sa panahon ng pandemya ay naabuso pa ng otoridad na dapat ay poprotekta rito. Malaking question din umano kung bakit may lakas ng loob ang ilang nasa posisyon upang gawin ang mga hindi katanggap-tanggap na gawain. Rainiel Pawid, CLTV News. Nasa 6.8 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam ng mga otoridad sa isang bypass sa Angeles City nitong Lunes, October 11. Ayon sa Angeles City PNP, ikinasa ang operasyon sa kahabaan ng Henson Street. Sa harap ng isang terminal ng bus sa Barangay Lourdes Northwest na nagresulta sa pag-aresto ng isang 30-year-old na suspect na kinilalang Jeff. Taga Quezon City umano ang nahulihan ng droga na aabot sa 1 kilo ang timbang. Naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang nahuling suspect. Sa pagbabalik ng CLTV News, Bantay Halalan 2022, COC filing at voters registration. Ilang politiko sa Central Luzon nagpahayag ng suporta sa mga kaalyado at di kapartidong national candidates. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Matapos ang isang linggong filing ng Certificate of Candidacy para sa mga kakandidato sa iba't ibang local and national elective positions sa gobyerno, muling nagbukas ang voters registration sa COMELEC. Pero ang trabaho ng komisyon kaugnay ng pagsala ng mga kandidato hindi pa rin naman nahihinto dahil patuloy ang kanilang pagbusisi sa mga isinumiting COC. Para kumustahin ang naging kondukta ng nagdaang COC filing at ang mga susunod na hakbangin ng COMELEC para matiyak ang isang ligtas at payapang halalan, makakasama natin ngayon sa CLTV News Live sa Bantay Halalan segment si Atty. Elmo Duque, ang Assistant Regional Director at tagapagsalita ng COMELEC dito po sa Central Luzon. Magandang gabi, Atty. Elmo. Welcome to the program. Magandang gabi, Ma'am Sonia at ang mga masugid mong taga-subaybay sa programang ito. Isang maganda at mapagpalang gabi sa ating lahat. Ang Komisyon ng Eleksyon ay lubos na nagagalak at nagpapasalamat sa opportunity na inyong pinagkaloob sa aming himpilan para makapag-ugnayan tayo tungkol sa mga kaganapan sa paghahanda sa napipintong halalan natin ng Mayo 9, 2022. At isa na ring pagbati sa ating mga kasama sa COMELEC sa Region 3 ng magandang gabi. Okay, Atty. Elmo, alam mo naman, meron tayong partnership, ano? At gusto naming malaman, palagay ko, so many people, yung ating mga tagapanood, tagapakinig, are interested to find out kung kinokompirma nyo na maraming mga insidente ng violation ng safety and health protocols sa iba't ibang COMELEC designated areas. ARD, sa Central Luzon ba, gaano kalaki ang problemang ito nung nakaraang October 1 to 8? Maraming salamat, Ma'am Sonia, sa issue na yan. Kanina lamang, in-anticipate ko na itong issue na ito, kaya tayo ay nagtanong sa ating mga butihing provincial election supervisors na kung saan mayroong tayong isang lalawigan na isang nag-file ng kanyang certificate of candidacy ay positive siya. Kaya hinabol siya ng mga pulis, pero nung hawakan siya, bigla siyang umubo, natakot na rin yung mga pulis, hinayaan na nila. So mukhang may positive sa ating sa isang opisina natin ng provincial election supervisor na kung saan asymptomatic daw yung isang tauhan natin. Kaya mamanmanan pa natin ito
Pero ang ating isinisiwalat lamang na may mga talagang sadyayat ang gustong magkalat ng lagim o gustong um, mayroong yung buo na loob na lumabag sa ating batas na ganun pa man ang pakikiusap natin, ganun pa man na surrounded tayo ng mga law enforcers. Talagang mayroon pa rin paglabag eh. Okay. ARD, nakakalungkot yun, ano? I'm sure nawiwindang kayo pag naririnig niyo yung mga ganyan, mga balita, mga report ng netizens, at saka yung mga report, syempre, sa mga news Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Matapos ang isang linggong filing ng Certificate of Candidacy para sa mga kakandidato sa iba't ibang local and national elective positions sa gobyerno, muling nagbukas ang voters registration sa COMELEC. Pero ang trabaho ng komisyon kaugnay ng pagsala ng mga kandidato hindi pa rin naman nahihinto dahil patuloy ang kanilang pagbusisi sa mga isinumiting COC. Para kumustahin ang naging kondukta ng nagdaang COC filing at ang mga susunod na hakbangin ng COMELEC para matiyak ang isang ligtas at payapang halalan, makakasama natin ngayon sa CLTV News Live sa Bantay Halalan segment si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director at tagapagsalita ng COMELEC dito po sa Central Luzon. Magandang gabi, Attorney Elmo. Welcome to the program. Magandang gabi, Ma'am Sonia at ang mga masugid mong taga-subaybay sa programang ito. Isang maganda at mapagpalang gabi sa ating lahat. Ang Komisyon ng Eleksyon ay lubos na nagagalak at nagpapasalamat sa opportunity na inyong pinagkaloob sa aming himpilan para makapag-ugnayan tayo tungkol sa mga kaganapan sa paghahanda sa napipintong halalan natin ng Mayo 9, 2022. At isa na ring pagbati sa ating mga kasama sa COMELEC sa Region 3 ng magandang gabi. Okay, Attorney Elmo, alam mo naman, meron tayong partnership, ano? At gusto naming malaman, palagay ko, so many people, yung ating mga tagapanood, tagapakinig, are interested to find out kung kinokompirma nyo na maraming mga insidente ng violation ng safety and health protocols sa iba't ibang COMELEC designated areas. ARD, sa Central Luzon ba, gaano kalaki ang problemang ito nung nakaraang October 1 to 8? Maraming salamat, Ma'am Sonia, sa issue na yan. Kanina lamang, in-anticipate ko na itong issue na ito, kaya tayo ay nagtanong sa ating mga butihing provincial election supervisors na kung saan mayroong tayong isang lalawigan na isang nag-file ng kanyang certificate of candidacy ay positive siya. Kaya hinabol siya ng mga pulis, pero nung hawakan siya, bigla siyang umubo, natakot na rin yung mga pulis, hinayaan na nila. So mukhang may positive sa ating sa isang opisina natin ng provincial election supervisor na kung saan asymptomatic daw yung isang tauhan natin. Kaya mamanmanan pa natin ito, pero ang ating isinisiwalat lamang na may mga talagang sadyayat ang gustong magkalat ng lagim o gustong mayroong yung buo na loob na lumabag sa ating batas na ganun pa man ang pakikiusap natin, ganun pa man na surrounded tayo ng mga law enforcers. Talagang mayroon pa rin paglabag eh. Okay. ARD, nakakalungkot yun, ano? I'm sure nawiwindang kayo pag naririnig niyo yung mga ganyan, mga balita, mga report ng netizens, at saka yung mga report, syempre, sa mga news programs sa iba't ibang mga himpilan, ano? Hindi lamang sa Central Luzon, kundi sa buong Pilipinas. I wonder, bakit kaya hindi nasunod sa maraming pagkakataon ang COMELEC guidelines
na inisyu nyo two assistants lang for every candidate sa loob ng COMELEC designated area. Kasi marami ako nakita, hindi lamang sa social media, kundi nasaksihan ng mismong mga reporters namin yung pagsisiksikan ng mga kandidato at ng kanilang mga assistants na more than 2 sa mga COMELEC designated areas noong October 1 to 8, ARD. Magandang katanungan yan at issue yan, ma'am, no? Doon sa ating panayam, sa ating mga butihing provincial election supervisor, napuna nila na napakahirap i-control ang isang filing venue kapag artistahin yung mga pumapasok. Okay? So yan, photo dito, photo ops dito, photo ops doon, lapit dito, lapit doon. Ano? Kaya siguro magandang magandang beginning point kung paano pa natin maging paigtingin ang patupad ng umiiral na protocol. Kaya siguro sa ating pagdating ng halalan ay nami-mirror out na natin ang magiging mga problema natin na sa simpleng filing venue na napakalit lamang ang ating mga participants ay meron ng medyo mga violations sa social distancing. At meron din yung tahasang pag-infekta sa ating mga frontliners, no? Kahit alam na niya na or hindi man niya siguro alam, maybe in good faith, pero pumunta pa rin, may nararamdaman, pumunta pa rin. So sana ang taong bayan naman ay hindi naman tayo nagkulang sa ating advertisement, sa ating pagpapaliwanag, sa ating pagkalat ng impormasyon para lamang maiwasan ang pagkalat ng sakuna. Pero kahit ganun pa man, nakikita natin na mayroon talagang kahinaan ng ating implementation na hindi naman nagkulang ang PNP, hindi naman nagkulang ang COMELEC. Kaso nga lang talaga yung crowd management ay kailangan natin na masusing titingnan pagdating ng Mayo 9, 2022. Okay. ARD, marami kayong mga tinanggap na mga certificates of candidacy na na-file, hindi ba, sa buong Central Luzon. I'm sure, of course, sa buong Pilipinas, but focus lang tayo sa Central Luzon. Marami ba kayong nabusisi na mga applications, yung mga COC, na tila nuisance ang kandidato? At sa anong mga positions ito? Magandang katanungan yan, Ma'am Sonia. Hindi natin trabaho yan. Natin, i-categorize lamang po natin yung issue ng nuisance candidate. Ano po? Okay. Okay. Kasi mayroon national, so ang level po namin ay nasa local. Dahil nasa local po tayo, yung pong pagbusisi, pag-aaral kung sino ang tinatawag natin na pwedeng ma-petisyon na nuisance candidate ay sinasaklaw ng RA 6646 na kung saan ang pwedeng mag-file ay ang registered candidate or official candidate sa parehong pwesto. Okay, so kailangan mayroong verified petition na ifa-file 5 days after the last day of filing of candidacy. Dapat mag-file ang interested na kandidato sa parehong posisyon na naapektuhan. Okay. Yan. So, proseso yan na kung saan, kung walang petisyon laban sa isang apparent na nuisance candidate, ay wala rin po mangyayaring pagdinig sa summary procedure na kung saan diringgin whether or not X is really a nuisance candidate or not. Okay. In other words, wala pa po nagpapahayag sapagkat hindi pa tapos yung 5 araw mula sa October 8. Ganun ba ang bilangan? Paano po ba ang bilangan sa PETSA na kung kailan pwedeng mag-initiate yung mga kandidato na apektado di umano ng kanilang mga nakikitang nuisance candidates na makakaapekto sa kanilang kandidatura, attorney, ARD?
Ma'am Sonia, that is to be filed within 5 days from the last day of filing of certificate of candidacy, but within the 25-day period from the day of the filing of the certificate of candidacy. Okay? Okay. So may kahabaan ng konti yung period, pero sa ating tanong sa ating mga provincial election supervisors, may mga agaran humingi na ng mga certificate of candidacy ng mga certain candidates for the purpose na magpa-file sila ng legal na aksyon na nauukol sa kandidatura ng isang kandidato. Ma'am Sonia. Okay. Alam ko, attorney, maraming iba't ibang mga dahilan kung bakit nagre-reklamo ang ilang mga kandidato. Halimbawa, yung mga kandidato na kaparehong apelyido, no? Yung mga ganyan. Yun yung common sa local level. Of course, sa national, meron din ganyan. Ano? Siguro sa ibang pagkakataon, pag-usapan natin ito kapag meron ng sapat na bilang o halimbawa na maipapakita tayo, no, sa mga mamamayan kung sino yung mga nadeklara o inireklamo mga nuisance candidates ng mga kandidato. Okay. Gusto kong tanungin kayo ngayon, ARD, tungkol naman sa mga magkakamag-anak. Marami bang magkakamag-anak na nag-file ng kanilang COC ngayong eleksyon? Sa ating kaalaman, ma'am, meron lang tayong point of interest na kung saan nakikita natin yung mga magkakamag-anak sa ibang usapin, dynastiya kung tawagin, pero minsan sila na rin mismo yung nagkakalaban. At nakikita natin ang Nueva Ecija, meron tayong mga factors na pumapasok ng Biolago versus Biolago sa lungsod ng San Jose City. Meron din tayong tumatakbo na yun lang yung mga magkakalaban na nating isang pamilya na magkakalaban. Pero yung mga iba, isang pamilya para sa iba't ibang posisyon sa isang lungsod, isang lalawigan. Meron po tayo noon at siguro magandang makuha natin yung percentage ng mga yon, ilalabas natin siguro sa isang talakayan para makita ng taong bayan kung ano yung nangyayari. Attorney, sa ARD, sa saligang batas po natin, merong provision na nagsasabi na ipinagbabawal ang political dynasty. Pero wala pa pong batas na nagbibigay ng definition kung ano talaga, what constitutes a political dynasty. Kung kaya't sa kasalukuyan, kayo po sa COMELEC, wala rin kayong pagbabatayan. Kung papaano ito ipatutupad yung anti-dynasty provisions sa saligang batas. Attorney, ARD? Tama po kayo, Ma'am Sonia, dahil hindi po self-executing provision ng Constitution ito, kailangan natin ng IRR o independent na batas para magkaroon tayo ng parameters kung saan isasaad doon kung saan nga ba pupwede ang dynasty, concept ng dynasty, para ang isang kandidato ay hindi na nating tanggapin kung allowed tayo na hindi tatanggap sa kanyang COC, or pwede siyang kakasuhan ng either cancellation of certificate of candidacy or disqualification. Depende na yan sa laro ng abogado sa kanyang paningin, Ma'am Son. Okay. Attorney, ang alam ko, matapos kayong naging abala dun sa October 1 to 8 filing of candidacy, nagbalik, o ibinalik yung registration period. Kumusta po ang takbo ng registration ng mga botante ngayong na-extend ito? So, marami bang humahabol sa iba't ibang mga COMELEC designated areas para sa registration dito po sa Central Luzon? Maraming salamat, Ma'am Sonia, sa issue na yan. At gusto nating balikan yung last week ng September na kung saan yun ang pinakahuli hanggang 30 ng Setyembre. At naitala natin na nagkakaroon tayo ng daily average sa Region 3 ng mga nagpaparehistro sa 23,000 per day. Okay? So yun po yung average natin. Pero ngayon, nagkaroon tayo ng 13,000 noong Monday, 571 sa buong rehiyon,
na kung saan mayroon tayong diferensya na 40% doon sa panghuling mga araw ng Setyembre. So mayroong pagluwag ng konti, mayroong pagbawas ng mga tao na nagpaparehistro sa ating mga himpilan, Ma'am Sonia. Mhm. Okay. Mga ilan pa ba yung inaasahan ninyo? More or less. Meron ba kayong estimate? Estimate natin, Ma'am, is siguro aabot pa tayo ng mga 200,000 sa na iiwan na 13 to 30 ng Oktubre. Okay. ARD, para po dun sa mga hindi pa nakakapagrehistro, lalo na yung mga kabataan na first time na magre-rehistro, ano po, at first time na magiging botante. Pati na rin yung mga hindi nagkaroon ng pagkakataon na magrehistro in the past, maski yung mga hindi nakabataan. Ano ba yung dapat nilang gawin para makapagparehistro pa sila? Okay, Ma'am Sonia, meron po sa mga kuan natin, Ma'am Sonia, sa mga magpaparehistro ng mga kabataan kasi napakalaki ang kanilang gampanin at kung titignan natin yung bilang ng mga kabataan, pwede nilang medyo baguhin yung magiging direksyon ng ating halalan, yung mga mapipiling magiging presidente, senador, mga mamumuno ng lokal. Una, para mapabilis po ang proseso ng pagpaparehistro, pagpapatransfer o pagbabago ng mga datos sa ating mga voter registration, pwede pong pumunta tayo sa www.comelec.gov.ph at hanapin natin ang iRehistro. Pwede na po natin sa mga techie dyan, madali na po nilang i-download, accomplish yung form doon for new voters, i-complete natin nung datos, i-print yun, pagkatapos dadalhin na nila sa ating mga himpilan para lamang po mapabilis yung proseso, hindi na yung nag-fill up doon, maiwasan po yung violation ng social distancing at mapabilis po yung proseso pag ganun po ang ating gagawin. Nandun na po yung mga forma kung bago kang magpaparehistro, yung registrant, kung ikaw ay magpapatransfer, nandun na rin yung form. Kung ikaw ay magbabago ng mga datos, change name, status, at kung ikaw ay magpapara-activate, meron na po yung kaukulang form doon. So, i-click lamang po yun, i-complete yung forma na yun, i-print pagkatapos, at mag-appear po tayo personally sa ating mga Office of the Election Officer kung saan tayo nakatira. Okay. Panghuling tanong na lamang, ARD, yun po bang mga COMELEC designated areas for registration sa mga malls ay bukas pa rin? At hanggang kailan ang registration? Ma'am Sonia, tayo nagpapasalamat sa mga mall owners dahil in-accommodate nila ang pakiusap ng ating butihing pillar ng voter registration, si Commissioner Perolino, na kung saan ang mga malls ay nakabukas. In-accommodate nila ang ating himpilan hanggang 30 na Oktubre. So yung mga nasa lungsod at mga may malls na kung saan may mall registration tayo, hanggang 30 po tayo, pwede po tayo doon. Okay. Maraming salamat sa inyong pagpapaunlak sa aming invitation sa inyo na ma-interview kayo muli dito sa ating programa, ARD Attorney Elmo Duque. Maraming salamat po sa inyo. Mag-iingat po kayo. Salamat, Ma'am. Nagpahayag ng support ang ilang politiko sa Central Luzon sa mga kumakandidato sa national positions. Ang ilan sa kanila mas pinaboran ng ilang presidential at vice presidential aspirants kahit pa hindi nila ito kapartido. Alamin kung sino-sino sila sa report ni Rainiel Pawid. Sabi nga nila walang permanente sa politika. Ang magkakaaway noon maaaring magkaalyado ngayon, habang ang magkakampi pwede ring maging magkatunggali. Si incumbent Bulacan Governor Daniel Fernando, unang nagpahayag na susuportahan ang kandidatura ni Pangulong Duterte sakaling magbago ang isip nito at humabol bilang vice-presidente. Ang Pangulo ay bahagi ng PDP Laban Kusi faction, ang partido ni Vice Governor Wilhelmino C. Alvarado na siyang makalalaban ni Fernando sa gubernatorial race. Sina Zambales Governor June Ebdane, Nueva Ecija Governor Oyi Umali,
At Aurora Governor Jerry Noveras naman ay nagpahayag ng suporta kay PDP Laban Kusi Faction Vice Presidential Candidate at longtime presidential aide na si Senator Bongo. Si Governor Umali ay bahagi ng partidong Lakas CMD na ang standard bearer ay sina Presidential Aspirant Ana Velasco at Vice Presidential Aspirant Lyle Uy. Subalit nitong October 11, sinabi ni Lakas CMD stalwart at former President Gloria Macapagal Arroyo na placeholders lamang sina Velasco at Uy. Bagay na kinumpirma naman ni Lakas CMD Secretary General Prospero Pichay. Si Aurora Governor Noveras naman ay miyembro ng Nationalist People's Coalition o NPC. Ang kanyang kaalyado sa NPC na si Senator Tito Soto ay tumatakbo rin sa pagka-vice-presidente. Makikita naman sa mga larawang ito na kuha noong Hulyo ang pakikipagpulong ni Tarlac Governor Susan Yap kina Senator Ping Lacson na tatakbo bilang Pangulo at Senator Tito Soto na tatakbo naman bilang ikalawang Pangulo. Magkasama sa National People's Coalition sina Yap at Soto. Si Aksyon Demokratiko Presidential Aspirant Isko Moreno dumarami na rin ang mga kaalyado sa gitnang Luzon. Kabilang na riyan sina Concepcion Mayor Andy Lacson, Olongapo City Councilor Kay Ann Legaspi, Pampanga Board Member Jun Canlas at Angeles City Councilor Amos Rivera. Samantalang presidential aspirant naman na si Vice President Leni Robredo na tumatakbo bilang independent, nananatiling chairperson ng Liberal Party. Ilan sa kanyang all-time ally ay si Olongapo City Councilor Luigi Lipumano Garcia at dating Pampanga Governor Ed Panlilio. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, ilang kabalan tatakbong kinatawan sa ilalim ng party list system. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Bukod sa mga kandidato para kinatawan ng 4 na distrito ng Pampanga, ilang kabalan rin ang susubok maupo sa Kongreso bilang representante ng kanilang party list. Kilalanin natin ang dalawa sa kanila sa ulat ni Rainiel Pawid. Nitong nagdaang filing ng Certificate of Candidacy, isang kabalan ang naging bahagi ng Cancer Party List. Ang Cancer Party List ay tumutulong sa mga cancer patient at iba pang Pilipinong may malulubhang sakit. Second nominee ng naturang party list ang Tubong Santo Tomas, Pampanga na si Miss Catherine Ronquillo, isang pilantropo, women's right warrior at health advocate. Bago tahakin ng politika, bahagi na siya ng isang non-government organization na tumutulong sa mga kapuspalad na estudyante na wala ng trabaho, may mga karamdaman at mga senior citizen. Nakumbinsi siyang tumakbo bilang kinatawan ng Cancer Party List dahil kadalasan umano sa mga humihingi ng tulong sa kanilang organisasyon ay mga pasyenteng may cancer. Pero paglilinaw ni Ronquillo, hindi lang po cancer patients ang tinutulungan namin, kundi lahat po ng may sakit, dialysis patient, surgery, chemotherapy, radiation, at marami pa pong iba. isa pa sa mga pangunahing adhikain ng party list ay ang abot kayang presyo ng mga gamot. Ang makamasang healthcare system at dekalidad na serbisyo sa mga pagamutan ay bahagi rin umano ng kanilang priority plans. PhilHealth para sa lahat ng tao, tapos pa libreng papa-hospital sa taong bayan, mababang presyo ng gamot. Samantala, muli namang susubukang makapwesto ng patrol party list kung saan ang first nominee ay Tubong Masantol, Pampanga na si Representative George Bustos. 2019 na makakuha ng pwesto sa 18th Congress ang nasabing party list. Naging sentro ng mga programa ng grupo ang pagpapalakas sa hanay ng Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, Bureau of Corrections, Armed Forces of the Philippines at iba pang law enforcement and public safety agencies. Si Bustos ay miyembro ng 1996 Philippine National Police Academy Kaagapay Class at former Senior Commissioned Officer ng Philippine National Police. Sa susunod na halalan, 63 slots for representatives sa 19th Congress ang paglalabanan ng mga political party at sectoral organizations. As of October 8, 5 p.m., 270 party list groups ang naghahain ng kanilang kona o Certificates of Nomination and Acceptance. Rainiel Pawid, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon atid ni Angelica Cara sa CL News Express.
Higit 3,000 manggagawa na sa mga hotel sa Clark, Angeles City, Tarlac, Subic Freeport at Olongapo City ang nakatanggap ng bakuna kontra COVID-19. Ito ay matapos mabakunahan ang nasa 500 manggagawa sa tourism sector na ginanap sa ceremonial vaccination program sa Clark, Pampanga. Ayon kay Tourism Secretary Bernadette Romula Puyat, hakbang ito sa muling pagbubukas ng turismo sa Central Luzon. Samantala, patuloy na hinihikayat ng World Health Organization o WHO ang mga matatanda na magpabakuna kontra COVID-19. Bukod dito, kinilala rin ng WHO ang vaccination rollout ng Bulacan. Pasado at organisado daw ang probinsya, ayon kay WHO Western Pacific Region Consultant Kellenberg Dabi Tufa, batay sa nakalipas na inspeksyon sa hiyas ng Bulacan Convention Center sa Malolos City. Dagdag pa nito, maging ang mga pasilidad at kagamitan sa pagbabakuna ay kumpleto. Ang mga senior citizen na kabilang sa A2 category ang isa sa mga itinuturing na mabilis mahawaan ng COVID-19 ayon sa WHO nang magsimula ang pandemya noong Marso 2022. Samantala, base sa tala ng Provincial Health Office itong October 8, 2021, nasa 184,045 na senior citizen na ang may kumpletong bakuna habang 152,311 naman dito ang may unang dose pa lamang. Sa iba pang balita, tinalakay ng Department of Agriculture o DA kasama ang mga magsasaka, municipal at provincial agriculturist, maging Agricultural and Fishery Council, ang Mandanas-Garcia Supreme Court ruling, gayon din ang Executive Order No. 138 sa lalawigan ng Aurora. Ayon sa DA, nasa 40% o 193.8 bilyong pisong halaga ang pangangasiwaan ng lokal na pamahalaan sa mga proyekto at programa ayon sa nasabing ruling. Layunin din ng programang ito na ihanda ang mga magsasaka sa susunod na taon sa magiging sistema kaugnay ng pagpapatupad nito. Samantala sa iba pang balita, natapos na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang iba't ibang infrastruktura sa Congressman Erasmo R. Cruz Memorial Central School sa Bukawe, Bulacan. Bunsod nito, mas mabibigyan daw ang mga mag-aaral na magandang learning environment sa sandali na pahintulutan ng pamahalaan ng physical classes. Ayon kay Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, nasa 96.4 million pesos ang ginastos upang makumpleto ang 3 palapag na school building, multipurpose building with stage at rubberized na track and field with bleachers. Dagdag pa niya, hindi naging hadlang ang pandemya sa proyekto na sa katunayan ay mas maaga pang nakumpleto. Samantala, pinangunahan ni Senator Joel ang inaugurasyon ng mga pasilidad. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguer, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Okay, magandang gabi po. Si Severe Tropical Storm Maring po ay inaasahan na pong lalabas kaninang hapon. At ito po ay nasa Mataanga kaninang alas 8 ng umaga. Sa layo na lamang po na 230 kilometers dyan sa may kanluran ng Kalayan, Cagayan. At ito po ay medyo lumakas. Nag-intensify po siya ng kaunti. Nagtataglay na po ng lakas ng hangin na umaabot ng 100 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 125 kilometers per hour. Ito po ay mabilis namang kumikilos pakanluran sa 25 kilometers per hour. So kaya nga po inaasahan na ngayong araw na ito ay lalabas na itong si Maring ng ating PAR. Samantala po ay nakataas pa rin po ang babala ng bagyo bilang 2 dyan po sa lugar ng Batanes, Cagayan, kasama na po ang Babuyan Islands, ang northern portion ng Isabela, kasama rin po ang Apayao, Kalinga, Mountain Province, Cabra, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Ang babala naman po ng bagyo bilang isa ay nakataya taas po dyan sa may natitirang bahagi ng Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Pampanga,
Bulacan, ang northern portion ng Bataan, ang northern portion ng Quezon, kasama na po ang Polillo Islands. Ang mga lugar pong nabanggit ay magkakaroon po ng masungit na panahon dahil po dito sa bagyong si Maring. Samantala po, ang Central Luzon po, kasama na po ang Pampanga in particular, ay ang naritirang bahagi ng Cagayan Valley, Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan at ang northern portion ng Quezon at ang Polillo Islands ay magkakaroon po ng mga pag-ulan na may mga kasama po mga pagbugso ng hangin, dulot nga po nitong bagyong si Maring. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Visayas, Zamboanga Peninsula at BIRMM ay maula po ang papawiri na may inaasahan din pong kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog dulot po ng mga local ng southwest monsoon. Hinila po kasi ni Maring o ni Bagyong Maring itong habagat, kaya po yung mga nagpapaulan sa ibang parte ng ating bansa. Yes po, magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages na makikita niyo sa inyong mga screens. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners sa buong Central Luzon. Kasama si Justin Dizon na sa ngayon ay nasa likod ng camera at ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Stay safe mga karehiyon. 74 days na lamang at Pasko na.